Hello guys, welcome to my channel again. Ayun, may naasar na naman po tayong coach. Nag-back out po yung coach ko. Sabi niya ay siya, hindi ka naman nakikinig sa akin. May sarili kang version. Ano kung sasabihin ko? Nagpa-practice ga. Hindi nga marunong mag-timing. Ay, kinawala ng pasensya. Lumayas. Iniwanan ako. Anong magagawa natin? So, sa inyo na lamang po ako magpapatulong. Ay, pakinggan niyo po kung mali. Pagpasensyahan niyo na, no? Kasi po, nag-aaral pa lamang po ako. Kapag po ako ay gumaling, sorry na lang yung coach ko. Bahala siya sa buhay niya. Kaya, ayun. Tinatry ko po kasing kantahin tong dumating ka. Biglang tumawag ang aking coach. Sabi, ganito, ganyan, ganito. Ay, hindi ko nga matimingan. Ay, siya na yung magaling. Tapos tatakbuhan ako. Ay, kaganda ng ugali. Humanda ka sa akin kapag ako ay natuto. Siya, hindi rin kita papansinin. Makita mo. So, yun guys. Kapag ka naman nakita mo yung bill dyan sa may gilid, paki-touch na lang ng gayon para updated ka naman sa aking mga videos. Para hindi mo ma-miss yung iba. Di ba? Siya, ganito, umpisahan na po natin. Kapag kahon po wala sa tono, gumiti ka lamang, huwag kang kumalakhak. Inaamin ko naman po na practice o nag-aaral o di ba? Ganyan naman talaga. Kapag hindi ka nagkamali, siya, hindi ka matututo. Sabi nga nila, So, ayun nga po. Ayun, eto na po yun. Eto na po yung kabuuan nitong aking video na naasar ko yung aking coach. Walang pasensya. Siya. Pag ako rin natuto. Nako, manda siya. So yun guys, ito na po. Pagpasensyaan nyo na po. Nag-aaral pa lang Sa araw-araw na gusto kang laging magkita, nasasabik sa iyong paglalambing. Pag di kita nakikita, ang puso ko'y nanghihina, na para bang pag wala ka'y wala na ring saysay ang buhay
professional pagka hindi mo pakikinggan ng maayos. Oh, di ba? Ay siya, pagka naman talaga ako ay natutong magbihasa nito sa gitara na to, naku, lagot ka sa akin. Ay maraming salamat po sa inyong lahat. Ay magandang buhay po. Babay na po ako. Bye! Salamat po. At sa susunod po ng aking